Hello guys, hello, good morning guys. For today's video nga ni guys ay unboxing kita guys is kababot atong parcel guys nga natipon niya guys. Dahil nga hindi natin ma-unbox guys ay paabo atong ginaubra nga ra. Wa kita sa negosyo, wa kita sa nano kung alin-alin pa. Nagdikira pa kaya wa blender isang rason pa guys man wa ko unboxing guys. Ay may module ako nga ra ito to pwede mo ginutukan kaya ilang adlaw kami ka-unbox kaya natipon ng mga parcel nga ra. Karon nga di karon kita nga ra. Kus nano kita akong sistema di kara. Kasi kabisi-bisi natin nila. Yung ang daya kung ano ra, kung taboy malas ka mo, pero ang taboy lamok taron ay mahahay. Okay, harap ito yung gani ka. Okay, fast forward ko kasi ko na. Pagkatapos ka na, harap ko ito. Tindog man ako, tindog man ako, harap sila pang mic. Kaya harap din ako, yan, magsal ka na. Kaya huwag kita man ang video, ay may klase nga niya, akong videographer nga lang. Akong videographer na yan, ayun bird lang. Thank you for watching. Until my next vlog, babush!